Hello guys, this is Mama Jobs. For today's video, magluluto tayo ng Goto Batangas. Guys, ito kasi ni-request na naman ng aking asawa at matagal na daw siyang hindi nakakakain ng Goto Batangas. Kaya ngayon, susubukan ko magluto ng Goto Batangas para sa kanya. So kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, kayo ay mag-like, subscribe at i-click ang notification bell. Diyan muna kayo guys at ihahanda ko lang yung mga gagamitin ko sa pagluluto. Bye muna! So, ito na. Lilinisin muna natin itong laman ng baka. Yan. Kailangan malinis natin ng mabuti ito. And then, after nating malinis ito, papakuluan muna natin to. Tapos, yung unang kulo, itatapon natin yung tubig. Yan guys, importante tanggalin natin ito. Yan. Nakikita nyo. Ayan guys. Papakuluan muna natin to. So, yung unang kulo, itatapon natin itong tubig. Tatanggalin lang natin yung scums. Takpan muna natin. Check na natin. Kaya na guys, nagsilitawan na yung scam. So, ngayon, itatapon lang natin to at papalitan ng tubig. Gasan ko na uli itong karne. So, ngayon, naglagay ako ng konting tubig at itong hugas bigas. So, ngayon, papakuluan natin siya, papalambutin natin siya for 3 to 4 hours. So, i-check na lang natin to from time to time. So, takpan muna natin. Para sa ingredients, meron tayong onion, garlic, ginger, beef cube, siling panigang. Guys, sa sili, pwede nyong gamitin yung maanghang, yung red. So, hindi naman kami mahilig sa anghang, kaya siling panigang lang yung nilagay ko. Maglalagay din tayo ng atsuete or anato, black pepper, and salt. Check na natin. So, ngayon guys, ilalagay na natin itong mga ingredients. Yan, yung sili. Guys, yung onion, dinamihan ko. Mas masarap daw kasi kapag maraming onion. Itong garlic. At syempre, naglagay din ako ng konting ginger para maalis lang yung konting amoy lansa ng lamang loob. And then, lalagay ako ng beef cube. After ng beef cubes, lalagay ako ng salt. And then, black pepper. After ng black pepper, ilalagay ko na itong atsuete para magkakulay ang ating goto.
Ayan na guys, hayaan muna natin itong kumulo. So, hihintayin natin lumambot ito for 3 to 4 hours na medium fire lang guys yung gamit ko. So, check na lang natin siya from time to time. So, check uli natin. Ito guys, mga 1 hour ko na itong pinapakuluan. So, balikan na lang uli natin mamaya. So, habang hinihintay nating lumambot yung ating karne, maghihiwa ako ng sibuyas at ito yung gagamitin nating sausawan. Mas maraming sibuyas daw, mas masarap. So, ito yung magiging sausawan natin para mamaya. So, patis. Lalagyan natin ng patis. And then, lalagyan natin ng kalamansi. And then, sabi nila, pwede rin daw tong lagyan ng sili. Since na hindi kami masyadong fan ng maanghang. So, ganito na lang. Simpleng kalamansi, sibuyas, at patis na lang ang magiging sausawan namin. And then, maghihiwa rin ako ng onion leaves para may pang-garnish tayo mamaya dun sa ating goto. Ayan. So, ngayon, i-check na natin yung ating pinalalambot na karne. At pag malambot na yon, hihiwa-hiwain din natin yon. So, i-check na natin kung malambot na ba ang ating karne. Ayan, malambot na. Isa. Ayan guys, ready na itong ating gotong Batangas. Yan muna kayo guys at ipiprepare ko lang itong ating goto. So ito na guys, pupuntingin na natin ang ating mga karne. So, ang uunahin ko ay itong atay ng baka. Nasa sa inyo kung gusto nyo siyang hiwain or gupitin.
After nyan, lagay na natin yung sabaw. Then, lagyan natin ng garnish. So, yun na guys, ready na ang ating Goto Batangas. Kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please, don't forget to share guys. Bye!